Hilton Hotel. Ayan. Kakain tayo sa Ayun ang Hilton. Kakain ka sa Hilton na napatyo. Oo. Kakain tayo sa Hilton. Hindi pa. Oo. Lalakad lang. Oo, sa bagay. Pwede rin, lalakad ka. Basta Oo. pwede ka. Ah, Ito, sila yung ganda yan yung heights mo. Ganda, no? Kung marami kang pera, masarap maganda dito, mag-hotel, no? Ayun. Mag-check pa pa dito. Ang hilawin yun. Dahil pala pugod na rito, eh, no? Pag dito kinasal siya, no? Siya lang. Pero yan, no? Dito tatrabaho si Anton. Si Antonio tsaka si, ano? Dito pala tatrabaho ko eh. Doktor siya rito. Ayun, Ay. dito. pero Dito siya tatrabaho sa medical Diyan field. sila kakasal sa May. Oo, pero dito siya tatrabaho company doctor. Kapag doktor nga ng Hilton. Hilton na. 7-Eleven lang pala tayo pupunta. Nakitaan ka lang. Nakitaan ka lang sa Hilton. Bibibili ba niya? Ay, kakape ako lang. Sandwich na lang siguro yung ano, hotdog sandwich gano'n. Kaya siopaw. Tara, tayo natin sila ng baby. Ano na, matras lang. Madali lang. Hawak na lang kayo yan. Chichiri sa'yo. Chichiri daw sa kanya. Chichirya po. Hindi kayo chichiri. Muli ka pa, Surel ka. Bakit ka namin face mask pa lang? sa po na lang. Ayun po na sa akin. Chichirya. Mamunta kang chichirya, Karen. Ito, pasiro yun. Ito. Ayan, kat na. Siopaw, tsaka ito, no? Ayun. Ay, siopaw, tsaka yan. Oo, yan. Chichirya kami nililibig. Pamili niya. So po ko na sa akin. Siopaw na lang. Tuna. Hindi ka ng flavor, oh. Kahit na ano? Hindi ka na tignan mo mga ng flavor. Asado. Asado na lang. Oo. Asado. Wala nang tinapay. Gusto mo, meron pa mong tinakay. Asado, asado. Bro, ano pa? Ikaw ka. Paano? Ikaw ka. Mac. Ayan, ayan, dyan. Pati, ano na lang, no? Yung separate ng suko. Siguro, wala ko sila. Oo. Candy. Nandito tayo sa
Clark at tumuloy tayo dito sa Hilton. Ayan. Really ka dito, baby. Baba tayo, walk tayo. Baba ka daw. Let's go there, oh. Doon Go sa there, river. oh. There's a pond. Pero, Sa pond. ang isang bago tsaka isang bago pa. Ano, kukunin mo na. Isang bago, andun yung Huwag ka nang mag-bag. andun yung pang andun ko mga ano eh. Oh, yung red to purple one peso. Ayan ang yung dog. Ito ang harap ng Hilton. Ayan. Yung pinakaharap. At makikita natin na napakaganda nitong harap na to. Siyang ano, no? Lake na maliit. Yung lake. Ayan. Ganda pag gabi rito, no? Presko. Presko pag siroy. Walang gawin. Apat lapukan yung building din. Kapito mo ganito, ah. Kapito mo ganito. Ito yung pangalan. Ayan, tignan ninyo ang yari ng harap nito. Napaganda. Ang Hilton. Ayan. Ayan na. Parang yaring Singapore. Ayan o. Oh. Oh. Ayan o. Ang ganda ng daan. Hmm. Ayan mga apat-apat na tower. Mga condominium yan. Ayan. Ayan. Style Singapore. Ang ganda ng Hilton, oh. Talaga. Sana okay ka lang, anak. Hindi ka nagre-reklamo mo. Akala ko yung mata mo. Ang ganda ng itong harap ng Hilton. Kami ngayon sa isang Hilton, nagbabanding. Dahil New Year ngayon. yun ngayon, ang uno. Kaya Puno po sa CDC at saka sa pumunta kami sa commercial. CDC. Is puno. Dito, solo. Kaya nagsolo na lang kami rito dito sa
sa may Hilton. Ayan. Tingnan mo yan. Ano kami yakit sila, banding. Opo, nagdaon na lang kami ng 7-Eleven. Dito na tayo sa kaya. Meron po lake. Dito may lake dito ka. Dito ka manguha. Yung lake. Ayun yung Hilton. Ganda, no? Para ka nasa Singapore, no? Para ka po nasa Singapore, no? Ang ganda, no? Kaya pala malamig. 23 na. Kaya ang lamig. Ano? It's stuck? Dati siya ayan, nag-book na siya. Oh no, it's stuck! Welcome to Gardens by the Bay. Marina Bay Sands. Ang tawag dito mga nabetan. Ako si Papsi rin, nagutom, oh. Presko po ng ano rito, ng hangin. Kahit na walang upuan, no? Dati po may upuan dito eh, tinanggal nila. Siguro nga po, dahil marami pumupunta rito. Para hindi sila masyadong nagtatagal. Kaya siguro ano, tinanggal yung mga upuan. Yan po, mayroon siyang lake. Ano? Konti lake. Ayun. Sige po, inubos na yung pagkain, no? Tutuloy ko na lang po mamaya, no? Kakain din ako eh. Yung buko, oh, papakulay ko na. Kulay brown po ito eh, pero kaya lang parang kulay ano siya. Kulay brown, naging kulay puti naman. Ayun, mahaba na po, oh. At least po wala na yung ano, yung puro ano na, oh. Nang ganda yung ano, ang ganda na. Ayan. Sige po, kakain muna po ako, ha. Inubos na po nila yung pagkain. Ayan po sila, oh. Oh. Dito na lang po kami nag-banding ngayong New Year. Dito po, walang tao, solo namin po, oh. Tingnan po, para ka nasa Singapore, no? Oh. Kasi sa CDC po, just po, puno-puno po, tsaka sa commercial. Take out na lang po kami ng sa 7-Eleven. At resort po namin dito. Dito sa may Hilton po. Ayan. Po sa may malapit sa bundok. Po, oh. Kumakain po sila ng 7-Eleven, no? Si Patsy Roy po, ano po yung sa'yo, Patsy Roy? Siopaw. Siopaw. Siopaw ang sa'yo? Siopaw. Pau-pau. Siopaw, mau-mau. Ayan po. Si Carla po, ano eh, kanina po, kasama namin siya dun sa may dito kape. Cape. Kape. Kaso po, umuwi na po sila. Kasama po yung mga kapatid ni Atan. Galing po sila ng commercial. Kaya hindi na po namin siya nakasama ngayon dito. Umuwi na po sila. Umuwi na po sila sa Magana. Ganda po, no? Yun po si Noe, oh. Lagi pong maabot sa akin si Noe, oh. Lola po na lola. Kaya hindi na po ako makapag ano, forma. Hindi makapag-lipstick po. Hindi na, makapag ano. Kaya pinagupit ko na yung buhok ko eh. Hindi na masuklayan eh. Pero pahaba ko din po ulit. Mas maganda yung mahaba. Yan po. Mas bagay yung mahabang buhok. Tinatanggal ko lang po yung mga split ends. Ayan, dumarating ang family ko. Ayan.
Ah, Hello, Papi Roy. Iwan mo kami ha, nagsabi ka. okay. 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 Yan po, ikot na po kami para maka-uwi na. Medyo late na. Anong oras na, Papi Roy? Uwi na po kami, alas 9 na. At least po, nakapag-banding kong pamilya ay yung New Year. First banding 2022 ng family conception. Yan po, oh. Parang ano rin pong ano to, umikot sa ano, nag-exercise. Kasi malawak din po ang ano nito. Yan po, oh. Malawak po. Doon kami, yung ikot niya, doon po kami galing, oh. Yan po, doon kami galing. Ayan, ikot kami po doon, ayun, doon. Doon. Ayan. Kami po. Malamig po. Sobrang lamig. 23 ano ata tayo eh. Degree kaya malamig. Yan po, paikot na kami. Kasi na pangalan dyan, Nara? Hello? Ano pangalan ka sa... Ayun, Casey. Yan po. Kasarap maglakad, malamig. Tapos sila, video mo sila. Para ka pong nasa Baguio. Ayan po yung dalawa, oh. Ayan po. Sumakay na po sa stroller, silang dalawa. Best friends forever. Best friends forever. Ayan po, lahat na kami, pakyat na kami. Ayun, pakyat na. Kita mo na yung condo ala Singapore. Ha? Ayan po. Para pong nasa Singapore ka. Yung lamig naman, parang nasa Baguio. Lamig. Sa San Francisco. Ayun! Tuwa-tuwa. Sige, sulitin mo na. Sulitin mo na yung pasyal. O, pag sa bahay niyan. Sulitin mo na. Oy! Tatakbo na naman siya na yan. Nakachat tsaka si ano. Ayan po, pakyat na, oh. Kikita na akong building. Ayan po, tinatakbo na po si Chat tsaka si Noli. Ayan po, pakyat po ito, oh. Kaya nihingal ako. Pakyat. Ayan, oh, may mga tanim na saging pa pala rito, eh. Sayang. Parang liblib na lugar ito, no? Ito nasa likod, ano? Yan, no? May mga saging-saging pa. At bisa mo, loko, mayroon ng ano dyan. Kalaryo. Ang dali, naiwan na tayo. Ay, may kalaryo ka. Diyos ko po. Medyo madaling po sa gawin rito. Dali, yan ang kalaryo. Ay, pataas po. Hiningal ako. Nandun na. Hiningal po ako. Medyo pataas dito. Yan. Kakahingal din. Taas. Tapos dito po, pababa na. Pababa na naman yan. Pataas, pababa. Yan po, pababa yan. Yan, pababa. Yan. Nakakahingal din. Pero, at least nakapag-exercise. Na matagal na nakastock sa bahay. Yan po, pababa ka naman. Yan po, pababa. Ay, wow, ganda. Yan, pababa. Yan po, pababa. Ay, matakas si Papsi Roy, pababa. Pababa naman. Yan na, pababa. Yung kanina pataas. Kaya medyo nakakahingal din.
bike dito. At saka yung doon, parang ano, nasa bukid ka, no? Liblib. May saging-saging pa, may avocado, may guyabanong tanim. Tapos dito kasi loob ng Oh, pero ligtas po dito kasi nasa loob ka ng flat. Tsaka napakaigpit po ng security doon. Meron pa pong asong ano, yung papaamoy. ang pangalan nun. Dog. K9. K9. Papa, dog. Amoyin pa po yung kotse nyo tapos iano ng mirror yung K9. mga ano, ilalim ng kotse. Tsaka checking yung hood ng kotse nyo sa likod. Kaya kahit na parang liblib na lugar yung nakita nyo kanina, safe po. Yan po. Yan. Mahaba rin po to. Para ka rin umikot sa CBC. Sa haba. Exercise. Babakutin mo na. Haba na, no? Sama po. Ayan. Ito. Doon po kami nang galing kanina. Yun. Umikot kami. Layo-layo din, eh. Umikot kami. Ayun. Hanggang dito. Ayan. Ayan. Yan. Diyan tayo nakaparke, pero kung umaga, pwedeng magandang dumaan dyan. Ang dilim lang, ha? Parke, oh. Diyan tayo nakapark, ayun ha, yung daan na yan. Ah, Diyan tayo nakapark. Hindi tayo dadaan dyan, madilim. Kaya dito na. Tayo dito na ako. Yung mga puro yan. Baka kami Tingnan din ako. nag-jogging sa gabi. Ah. Pero hindi nakakaano kasi hindi mainit. Oh, pero hindi man mainit. Hanggang dito na lang po muna siguro at medyo hiningal ako sa paglalakad doon sa harap sa garden ng Hilton at ako'y magpapahinga na po muna. Okay? At maraming salamat sa inyong lahat at unang-una kay Romel Vasco ng Dubai, kay Toto Renz, sa lahat po ng aking taga-subaybay ay magandang gabi at God bless. More power. Okay.